porsyento po ba yung ipabawas sa monthly pension ko? Opo, kulang more or less mga kalahati po ibabawas bilang pangbayad sa pension loan outstanding, Miss Cathy. So ang style po ng SSS sa pension loan program, kapag nag-apply kayo ng pension loan, ang pambayad nyo sa pension loan na inutang nyo ay manggagaling din sa inyong buwanang pension. Yun lamang po, magtitira kami ng kalahati sa inyong buwanang pension para kada buwan ay mayroon pa rin kayong matatanggap na kaperahan kahit paano. To be accurate about it, Miss Cathy, 40% po ang ititira ng SSS sa buwanang pension ng umutang para ano pa man ang mangyari dun sa kanyang inutang na pension loan, mayroon pa rin buwanang pension ng papatok sa miyembro sa pension na yung 40% gapang. Sila pwedeng makipag-ugnayan kasi marami papunta nung dito pero hindi po natin kayang basahin lahat. Maraming salamat po sa pagkakataon, Miss Cathy. Ang aming pong social media account, salamat po ang handle. Ay, puntahan po ninyo ang aming social media account sa Facebook, YouTube, Twitter, ay SSS page. Lamang po hanapin nyo. Thank you po sa inyong Maraming salamat po Sir Carlo sa inyong Jueves. Jueves. So, may nahuli. Truck. Galing nila. Yan o. Kopya. Kopya, meron. Chat.
ng gamot. Shoutout po tayo kay Marja, Anthony. Shoutout din kay Antonina, Nelson, Maria, Elena, kay Belen. Shoutout din kay Jen, Dana, Marcos. Tutok po muli bukas dahil mga kapiling po natin ay meron po alagang PhilHealth. So on the spot, syempre, alas 10 po yan hanggang alas 10:30. At bago po yan, Small Business Corporation, SB Corp, yung mga programa po Wala na naman si Kalbo. kalamidad. Kaya tutok lamang po, ganito pa rin oras dito sa SOS, Servisyo on the Spot. Muli ako po inyong kapuso, Cathy San Gabriel. Susunod ang super balita sa hapon, hatid ni Kay Morales at sa ating Christmas countdown. 78 days na lamang, Pasko na! Mayroon ka bang katanungan na nangangailangan ng agarang sagot?